Hello ka Promdi, dito na naman ako sa another episode ng aking Quezon City Circle Tour. So ngayon ka Promdi, papakita ko naman sa inyo yung mga nagaganda ang halaman dito na makikita dito sa Quezon City Circle. So hindi ko natatanungin ko ano mga presyo ng ano nila kasi that time na parang maraming na-offense sa pag sinasabi ko yung price. So mas magandang dito na lang ako sa labas ng dito sa paikot-ikot ng dito lang sa paikot-ikot ng Quezon City Circle kasi napakaganda ng scenery dito. Although ipapakita ko rin naman yung mga halaman na nagagandahan dito. Ayan. So mainit pa rin dito sa Metro Manila sa Quezon City at syempre wala akong magawa. Sinama ulit ako ng kaibigan ko dito sa Circle para makapamasyal kami at para syempre malibang-libang yung sarili dahil napakainit ng panahon, lalo na pag nasa bahay ka lang tapos ang lagkit-lagkit sa katawan, pati yung hangin, yung init, yung simoy parang nagbublow na parang blower na binubugas sa katawan mo, napakainit. So kaya ito nagpapapresko kami dito sa park, Quezon City Circle Park. Napakaganda dito magtambay kasi nasa ilalim ng mga puno at napakaraming makikita at napakaluwag. Kukunti lang yung mga tao, parang limited lang yung mga tao, pero meron din naman. At syempre wala akong nakikita mga nagtatambay. So naglalakad-lakad lang sila, mostly yung mga parang mga tenants dito sa circle. Saka yung mga nag-work dito, yung iba namamasyal, yung iba nagpa-park lang dito. Hindi ko alam kung purpose nila dito, but may tao naman, kaya ka-Promdi, ayun. So ito nga ka-Promdi, kung makikita nyo dito yung napakagandang scenery sa ilalim ng mga puno. Napakasarap ng pakiramdam dahil nandito ka sa lilim, lalo't napakatirik ng araw. So as usual, yung mga halaman dito naglalakihan, yung mga mamahaling halaman na hindi naman wala tayo sa mga bahay, mga mayayaman lang nakaka-afford, makikita dito. Ayun. Ang tataba nila at ang gandang tingnan. Kaya lang dahil nga sa iba yung weather dito, parang dry na dry yung panahon dito sa Manila, kaya yung mga kulay nila hindi ganun kaganda, hindi katulad sa probinsya na yung pula yung maroon na kulay dito sa probinsya nagiging pula. Ayan, katulad nitong tea plant. Sa akin kasi yung ganito ko, ang kulay niya kulay pink or red pink, tapos dito ayan kulay maroon. So iba talaga yung weather condition sa Manila ka-Promdi, kaya wag na tayo magtataka kung di tayo makakita magandang kulay na halaman. Tapos ito ka-Promdi, kulay green naman ito dito, sa aming kulay orange. So simulan yung ka-Promdi, depende nga sa panahon yung kulay ng mga halaman. Ayan. Siyempre ka-Promdi, dito sa yung dito sa Quezon City Circle, napakaraming makikita dito kasi ang Quezon City Circle ay napakalaki. So hindi naman ako bago dito kasi parang ilang taon akong tumira dito sa Quezon City. Halos 3/4 ng buhay ko dito sa Quezon City. Parang halos yun nga, dito na ako tumanda sa Quezon City. So lahat na makikita dito familiar na sa akin, kaya gusto ko pinapasyal ko kayo dito para ma-familiarize din naman sa inyo, at kung hindi pa kayo nakakarating dito, alam niyo rin kung anong nandito sa loob ng Quezon City Circle. Ayan, ito yung na to, malaking bell, parang ito ay world peace bell, parang pagkakaisa, parang matagal na itong nailagay dito, yung parang ayan. So parang maganda rin dito ang ambience ka-Promdi. Tapos nailalima siya ng mga puno. Then ayan, malamig. Siyempre ito pa rin, kahit saan ka pumunta dito magandang tingnan, at kahit saan pwede ka magtambay katulad nito kasi
walang unrestricted dito sa Quezon City Circle. Basta wag ka lang magkakalat ng basura. Kasi kahit naman saan talagang hindi maganda yung nagkakalat ng basura. Dahil gusto natin palagi malinis. Ganun ako sa aking kubo. Gusto ko malinis yung kubo ko. Ay kung may nakikitang madumi, kahit konting dumi, inaalis ko kaagad. So ayan ka Promdi. Siyempre yung pinaka dito ka Promdi, yung pinaka trademark ng Quezon City Circle at ng Quezon City mismo, ang napakalaking anong tawag dito, pagoda, or I think hindi ko alam kung anong tawag dito, trophy. Ayan, kasi dati ang tawag namin diyan is trophy. Ayan ka Promdi, napakaganda rin naman yung tingnan. Saka loob niyang ka Promdi parang mini museum ni Manuel L. Quezon. Yung mga gamit ni Manuel L. Quezon nandiyan sa loob, yung kama niya, kutsara, mga gamit niya, andyan lahat sa loob ng Quezon City Circle Museum. Andyan, yan ang makikita sa ilalim ng malaking trophy na yan. Ayan, dati pumupunta ako dyan, medyo bata pa ako noon. Ngayon tumanda na, parang medyo matagal nang hindi ako nakakapunta dito. Kaya ayun. So napakaraming mga buses dito. Hindi ko alam kung anong ginagawa nila dito. Hindi naman ito terminal. So ayan, mga provincial bus na dating nagbabiyahe, nandito sila lahat to. Peltranco, 5 star. Hindi ko alam kung mayroong terminal dito sa Quezon City Circle. But ngayon ko lang napansin na ngayon ko lang nalaman na ginawa na nila itong terminal. Ayun ka Promdi, nandito ko sa pinakagitna ng Quezon City Circle. So ito yung nakikita dito, yung makulay na ground. So pag gumaga dito ka Promdi, nung wala pang pandemic, mayroon dito parang may sa Zumba. Dito sila nagsusumba. So minsan sumasali rin ako. Tapos minsan mayroon din itong concert, dito rin na ginaganap yung mga concert. Dito mismo sa gitna na ito. Ayan. Tapos pag nung sumasali ako sa marathon, dito ako nagpa-practice. So wag talagang patagalan hanggang sa ma-dehydrates na ako ng tudong-tudo. Ayan, kasi ka Promdi, marathoner din ako, athletic kumbaga. So ayan. So napakakulay dito at napakagandang scenery dito ka Promdi, yung ambience niya. Ayan, napakaganda. Paliwanag, walang hindi crowded, kukunti lang nakikita kong tao, yung napakaluwang ng space, mga kahoy, naglalaki ang akasya. Ayan yung makikita dito. So siyempre pag may mga kahoy ka Promdi, malamig yun sa ilalim. So ayan. So ayan po ka Promdi, para akong nakawala sa hawla. Kasi ang sarap ng pakiramdam ko nandito ka sa kalawakan, nasa gitna ng napakalaking garden napakalaking park. Tapos wala kang masyadong nakikitang tao. Tapos masarap ang pakiramdam. Kasi nga siguro na lang ako sa loob ng bahay kasi bawal lumabas.
So parang nami-miss ko lang siguro yung labas. Kaya siguro yung ganito ako kasi sa labas ng bahay dahil nasa park ako. Ayan ka Promdi. Na maganda yung circle, di ba ka Promdi? So maganda magtambay dito. Anytime pwede kayong pumunta dito kahit na siguro ang open daw nito ay 7 to 9 or 7 to 7 yata. Dati 7 to 9 tapos ngayon 7 to 7 na yung open. Pero at least maghapon pa rin pwede kayong magtambay dito at ma-refresh yung buong araw nyo sa ilalim ng mga puno. Syempre ka Promdi, as usual nandiyan pa rin yung mga halaman na magaganda. Ayan, marami pa rin namimili ngayon. Hanggang ngayon marami pa rin. Kaso nga lang, syempre hindi naman nagbabago yung presyo dito. Alam na natin kung gaano kamahal yung mga halaman dito sa circle. Kasi syempre nagbabayad sila ng rent dito. So natural lang naman na mahal talaga yung bintahan dito. Kasi yung binabayaran dito mahal din. Saka walang ka Promdi, walang ibang bilihan dito sa masyadong madaling puntahan kundi dito sa Quezon City Circle. Yung mga nakikita natin sa Baguio na halaman nandito rin, magagandang bulaklak, makukulay na mayana, mga roses. Baka ito, lagyan tagol 15 Yung mga presyo ka Promdi ng mga halaman dito ay hindi pa rin nagbabago, ganun pa rin naman. Katulad nung dating pinakita ko noon. So, the same pa rin. Pero parang mas magandang, maraming maganda ngayon ka Promdi. Kasi dati parang yung umunti yung mga tinda, pero parang ngayon parang dumami ng dumami. Kasi siguro hindi na masyadong maraming bumibili. Wow, napakaganda ng mayana dito ka Promdi. Sir, magkano po yung bigonyo na yun?
500 po. Alin ang 500 kuya? Saan yun? Alin dyan? Ah, hindi. Walang circle store. Gano'n? Cherry blossom. Gano'n lang yan. Cherry blossom. Yan, lupa yan. Hindi ka na tawag. Hindi po. Para tutulo ka agad. Kasi pag ganyan, Ayan po mga ka-Promdi, nakita nyo na naman napakagandang halaman ng circle. Sobrang dami ng mga bagong halaman dito ka-Promdi. At napakaraming variegated plants na nakita ko. Medyo malalaki na parang ginagawang bonsai. At ang gaganda, hindi ko na tinanong kung ano mga presyo kasi baka alam niyo na may expected naman kayo dito sa Quezon City Circle na talagang malang halaman dito. So kung pupunta kayo ka-Promdi dito sa Quezon City Circle, napakaraming bagong halaman at napakaraming mga ganda. Yan po, maraming po salamat sa inyong panunood. Sana po na-enjoy nyo at don't forget to subscribe sa my YouTube channel. At pakishare na rin po yung video para mapanood po ng iba. Maraming pong salamat at mabalos mga ka-Promdi.